Magandang araw mga ka-isdain. Ngayon mamumuha tayo ng ibis. Mamimingwit tayo ng ibis ngayon. So, let's go! So at ayun na nga, at nagpunta namin sa dagat at ang una namin ginawa ay naghanap kami ng umang. So hindi naman ganun sobrang hirap hanapin yung umang kasi sobrang dami nun sa dagat. At nagsimula na kaming mamingwit. So enjoy guys! Dua ko na to eh. Iya yung sarag na dagit da. Sarag yay. Dawa na ko oh. Tanggurahan na. Ha? Wala, ate nakikita sa usa. At ito na yung mga huli naming ibis. So una, nilinisan muna namin, tinanggalan namin ng kaliskis, tapos tinanggalan din namin ng bituka. At sa inyong nakikita, nililinisan na namin ito gamit ang malinis na tubig. At naghahanda na kami para magluto. Una, nilagyan muna namin ito ng sibuyas at bawang, tapos nilagyan namin ng harina, tapos ng itlog, tapos hinalo. At nagsimula na kami magprito. Una, nilagyan namin ng mantika, pinainit at niloblob ang mga ibis. At naghanda na rin kami ng hanging rice. And mukbangan na in 3, 2, 1, let's go! Guys, let's eat. Wah, ibis. Yawa, kainit. Ano ba ginawa? Ang ba? Kumawe? Ano ba? Tilaw-tilaw. Ay, sama sila o an. Ini mau tahu gigang. Nggak malit ya. Yummy. Kain kahit yung buto, yung tinik. So that's it guys. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Island Gang.